Okay. So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking munting channel. So, mga kababayan, alam nyo ba? <laughs> Mayroon pong lumabas na bagong survey ngayon, itong Pulse Asia. At nangunguna po sa survey si Rapi Tulpo. nga kaya sinasabi ko sa inyo kanina mga kababayan, o, tulad nga po ng gusto po ng mga dilawan at saka ng mga pinklawan na consistency regarding nga po sa West Philippine sea, So, paano nga tayo makakaroon ng consistency kung ang susunod po na presidente, si Sara Duterte or si Rapi Tulpo? So, paano yon? Kasi sobrang layo po talaga ng mga kandidatong gusto natin. Okay. So, ngayon, ito yung lumabas ngayon na survey ngayon. Pan ito lang ha, i-content lang natin ito saglit. So, sabi dito, dito sa News 5, Nangunguna si Senator Rapi Tulpo sa isinagalawang survey ng Pulse Asia Research Incorporation noong March 6, So, bago lang to, ha? March 6 lang to. Hanggang March 10. Pangalawa naman, si Vice President Sara Duterte at kasunod niya, at kasunod niya, si dating Vice President, dating Vice President Leni Robredo. Okay? Kasama rin sa listahan si Amy Marcos, dating Senator Manny Pacquiao, Robin Padilla, Harrison Teberos, at Speaker Martin Romualdez. Nasa dulo po talaga si Martin Romualdez, mga kababayan. 1% lang ata. Ang baba. Oh. So ngayon mga kababayan. So sa sa ibang article, actually hindi ko si makita yung mismong ano eh, mismong ah uh, post ng Pulse Asia. Eh. Wala sa website nila eh. So sabi dito no, isang punto lang lamang ni Rafi. Uh, Rafi Tulpo holds narrow lead over Sara Duterte as top 2028 presidential bet Pulse Asia survey said. Okay. So sabi dito, so ito yung mga numbers ah Okay. Senator Rapi Tulpo and Vice President Sara Duterte are statist statis statistically tied sorry statistically tied as the top presidential contender of 2028 with the Pulse Asia survey uh, showing uh, the neophyte lawmaker ahead by just 1% over the country's second highest elected official so mga kababayan no, dito lang talaga ako nagtatampo sa mga kababayan na natin Pilipino mas gusto nila yung mga ganyang klaseng mga style, no? yung mga unethical. Katulad nga po ni Rapi Tulpo, tsaka katulad, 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 po ng mga Duterte. Nakakano lang talaga ako, medyo nakakasuka yung ganyang klaseng narrative eh. Di ba? An an ano na ba napatunayan ni Rapi Tulpo? Hindi, actually, ito lang yung tanong ko. Ano na ba yung napatunayan ni Rapi Tulpo? Si Sara Duterte, wala namang, wala namang napatunayan yan. Alam na po natin yung karakas ni Sara Duterte, walang kwentang tao yan. Pero itong ito si Rapi Tulpo, hindi ko talaga makuha kung bakit siya yung number one. Ano na ba napatunayan yan? Yung pag niya sa Senado? Yung ululin niya, yung mga ahensya ng gobyerno? Yung, yung lahat na lang ng kausap niya, puro meron siyang haka-haka na korupsyon? ako naman, totoo naman. Totoo naman na kurakot naman yung mga yan. Pero sana, di ba? Pero sana, kung, mag, kung gagamitin lang ito sa pag-grandstanding ni Rapi Tulpo, sana, wag naman sana ganon. Ang gawin dapat ni Rapi Tulpo, magpakita ng ebidensya, diba? di ba? At dikdikin talaga yung mga tao na yan kung totoong may korupsyon. Ang problema lang po kasi kay Rapi Tulpo, nag, nag nagpapasikat lang, nag-grandstanding lang. Kaya nga nainis ako dyan eh. Nag-walkout pa, kala mo naman, ang galing-galing. Saan ba magaling si Rapi Tulpo? O sa kabit? O sa pagmumolestya? Di ba? Yung ginahasang anak. <laughs> sa mga ganyan magaling si Rapi Tulpo eh. Sa mga ganyan, ganyan, ganyan klaseng mga kaso eh. Sa mga skandalo ng, na, na, sa, sa skandalo ng mga pamilya. Away ng pamilya. Kasi ganyan po mga Pilipino, mga chismoso. Totoo yun. Hindi naman lahat ha, pero karamihan. Karamihan po talaga. Kita ninyo, ninyo di ba? Oh, kung ano, sino ba yung number one na vlogger sa Pilipinas? Rapi Tulpo. Magkano kinikita ni Rapi Tulpo kada buwan sa pagbo-vlog niya? Malaki ha. Malaki. I think 4 4 million a month ata. Kung kung hindi ako nagkakamali. Kasi si Tony Fowler pumapalo na siya ng 1.4 million a month eh. Si Tony Fowler. Si Banat Bay nasa 600,000 pesos. Si Marley ka 500,000. So si Rapi Tulpo, nasa 4 million to 5 million ata 'yan. Oh. So ngayon mga kababayan kasi, ang ang binabanggit ngayon ng ngayon natin dito, masasayang po lahat nung ginawa po ni PBBM kung rapid tulpo at saka Sara Duterte lang naman yung mananalo bilang presidente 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 sa 2028. lang tayo dito mga kababayan. Tanga-tanga talaga, tatanga-tanga talaga, sorry, tatanga-tanga talaga. Kaya nga ako mga kababayan, hindi na po ako dumidikit sa mga sa mga tulfonatics eh. May mga may may, may mga kaibigan po ako mga vlogger na tul, na tulfonatics. Nagko-comment pa nga minsan diyan eh. Mga vlogger ng tulfonatics eh. Wala na ulan na tinabla ko na tinabla ko na talaga sila. Kasi eventually mga kababayan sa 2028 maka, makakabanggaan ko rin naman sila. So sino ba? Di ba? Sino ba yung mga tulfonatics vlogger na yan? O oh, sila Melo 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 Yap ba 'yon? Melo Yap si Ipipanyo. O oh, malabang, ayan eh. Tingnan niyo at tingnan nyo si Ipipanyo. Si Ipipanyo Labrador. Kung paano mag-content puro chismis lang din, walang ebidensya. O so, pero patok kasi ayan talaga gusto ng mga tao, chismis. O. Oh. Resibanat eh, ba y mga ano 'yan eh? Magsasara Duterte 'yan eh. So ngayon mga kababayan oh, no, natin yung numbers. Okay? Result of the poll conducted from March 6 to 2010 2024 showed that 35% of the respondents will vote ang taas diba 35% for Rafi Tulpo as president if the 2028 election were be held during the survey period. 35% mga kababayan. Just go. Duterte meanwhile was the choice for president of 34% 34%. Layo pa din, no? Layo pa din. Well, well actually, mga kababayan, ano, ano lang naman to? Guide lang naman to? Kasi si PBBM naman nun, sa Pulse Asia nun, 17% lang ata siya nun. Di ba? 17% lang po si PBBM ng Pulse Asia nung nakarang eleksyon. Pero nanalo siya by landslide. Mababago pa naman natin to. Mababago pa natin to. Basta wag lang po talaga Tulpo tsaka, tsaka Sara Duterte. Wag lang po yan. Oh, eh, ito, mukhang maglileni tayo nito. <laughs> Trailing behind in the presidential survey was former Vice President Lenny Robredo with 11%. Ayan na. Ay, nako! Diyos ko na yan! <clears throat> Lenny, 11%. Number 3. At least si Lenny, hindi pro-China. <laughs> Ay, nako! Diyos ko! Ano nangyari? Wala tayong magawa dito. Wala tayo dyan. O, pagkatapos, yung sumunod pa si Amy Marcos pa. Amy Marcos, 5%. oh Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, 3%. Diyos ko. O. Oh. Tapos, Robin Padilla, Rizon Teberos, 2% and 1% respectively. O, oh, so si Martin Romualdez, pang ilan? Other politicos mentioned by the respondents as potential presidential candidates were House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, President Rodrigo Duterte, and former Manila Mayor Isko Moreno. Their preference rating however was less than 1%. Ay, Isko. O <laughs> sabi ko sa inyo mga kababayan eh, malayo pa talaga yung habulin natin dito. Oh. Wala si Gibo. Si Martin meron, pero less than 1%. Ano gagawa natin dito mga kababayan? Hindi, nga nga, medyo medyo napapaisip lang talaga ako no kasi ano, bakit naman ganyan? <laughs> tanga tanga. <laughs> tanga tanga. So actually mga kababayan kasi ano naman to eh. false uh, Asia naman to. Kaya nga false Asia. False Asia nga yan eh. Well actually si mga kababayan kasi noong 2022 election naman po kasi tumama naman po kasi yung survey ng Pulse Asia na talaga mag landslide po talaga si PBBM. Oo. And then mga kababayan kasi ang problema pa dito ito no. ah uh, may issue ngayon ng Pulse Asia ngayon. So ang issue ngayon ng Pulse Asia ngayon di ba? House Leaders Lam misleading survey showing 88% opposed Chacha. So, ang bagong isyo kasi ng Pulse Asia ngayon, nagmi po sila allegedly ah, allegedly ha, sila ngayon doon po sa huling survey nila regarding po sa Chacha. Kasi pag, pag kapag pinag-usapan po kasi yung uh, foreign na uh, foreign direct investment sa amendments po na yon, marami pong may gusto noon. Pero ang problema po kasi sa ginawang survey po ng Pulse Asia, nag-mislead po sila ng tanong. Ang tinanong po kasi nila, di ba, Dalipe of Sambuanga City Second District said, questions about term extension for national and local elective officials, change of the presidential system or parliamentary system of government, and shift by the bicameral to unicameral uh, legislature uh, were irrelevant since they are not part of the charter change, cha effort. So mga kababayan po kasi, ang lumabas po kasi, sa survey nga po ng Pulse Asia, 88% po ng mga Pilipino ayaw po ng chacha. Yun naman pala mga kababayan, yung tanong naman po, po uh, yung nang tanong naman po pala kasi ay kung magkakaroon ba tayo ng parliamentary. Kung magkakaroon ba tayo ng term extension and then uh, yung unicameral ay yung bicameral gagawing unicameral. Ayan po kasi yung tinanong po sa Pulse Asia. Siyempre, kapag ayan po yung tinanong, ayaw talaga ng mga Pilipino yan. Ayaw talaga ng mga Pilipino yan. So, ang tanong dito, ang pinag-uusapan lang naman kasi natin dito, is yung economic provision lang. So, bakit nagtanong yung Pulse Asia regarding nga po sa mga bagay po na ganito, tulad nga po ng term extension, di ba, yung unicameral, di ba? Wala naman pinag-uusapan na ganun po sa chacha. So, kaya ang ending ngayon, 88% ayaw po sa chacha na na nilalakad po ngayon ng administrasyon po na to. E misleading nga, naman talaga. Kasi kung tatanungin mo talaga kung gusto ba naman ng, kung gusto ba talaga ng Pilipino na, lumipat tayo sa parliament, marami talagang ayaw. Sigurado ako doon, maraming may ayaw noon. Kasi nga yung mismong constitution nga natin, hindi, hindi nga nila naintindihan paano pa magpapalit. Oh. And then mga kababayan kasi, regarding nga din po diyan, ito rin yung bagong First Asia survey. O, oh, yung pagdating naman ito sa senador. So, nakapagtaka lang, no? Pasok pa rin po talaga si, ano, si Bongo. Number 4 pa talaga. So, nakukuha pa kayo ni, ano, nakukuha pa yung mga Pilipino sa mga, ano, sa mga pakain-kain ng, ng banana queue, sa sirang sapatos ni Bongo, sa, sa bumibili ng mani. Nakukuha pa rin yung mga, yung mga Pilipino sa mga ganong klaseng mga style. 'Di ba? Oh, you oh, Bongo number na, number 4. Oh, Erwin Tulpo, Soto. 'Di ba? Rosa pasok pa rin, Imi Marcos pasok pa rin. Si Isko Lodi ko 'yan eh. Lodi ko 'yan si Isko eh. <laughs> so mga babae kasi ito lang. Kung matutuloy po kasi, ito lang no, unahan ko na po kayo. Kung matutuloy po kasi, yung, what do you call this, yung, yung plebisito, para po, amyandahan nga po yung konstitusyon natin sa foreign direct investment. Mukhang hindi po akong mag-endorso ng senador. Mas ipupush po natin yung plebisito. Mas importante po yun para sa akin. Oh. Pero ngayon mga kababayan, uh, si Amy pala, posible pa palang bumagsak. Kasi si Amy, posible siya pumasok sa top 6 to top 13. So, pabagsak po talaga si Amy. Tandaan natin mga kababayan, si Amy Marcos number 1 dati yan number one sa survey yan nung no, pagkatapos ng po ng eleksyon. Pero ba't bakit ganyan, no? Wala, wala na talaga mga kababayan. Medyo nawawalan na, na, na talaga ako ng pag-asa. Mukhang, wala, wala talaga, no? Mukhang, sa mga lumalabas po sa survey ngayon, mukhang PBBM lang po talaga yung pag-asa. <laughs> Rapid tool po. Diyos ko Sara Duterte, just go. Wala, wala. Well, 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 masaya ako na si Sara Duterte hindi na number one. Yun nga lang, ang, ang pumalit, si Rapi Tulpo. Ano ba? Ano ba, ba? Pero, kaya mga kababayan, meron pa tayong apat na taon. Meron pa tayong apat na taon para i-push kung sino man yung kandidato nating gusto nating i-push. i push especially po na siya po ay kayang uh, kaya at handang ipaglaban yung West Philippine Sea. Ayun po talaga yung pinaka-importante doon. Well, kung makikita natin kung sino bang mas malakas sa survey, mas malakas pa rin po talaga si Martin Romualdez. Yun nga lang, less than 1%. Ang layo sa 35% nga po ni Rafi Tulpo. Meron pa tayong meron pa tayong 6 year, meron pa tayong apat na taon. Meron meron pa tayong apat na taon. So, paglabanan natin yan. I-push natin yan. So, kung, kung meron mang posibleng mangyari, posibleng naman magkaroon ng martial law. Isa pa yun. Posibleng naman magkaroon ng martial law. At pag nagkaroon ng martial law, extend si PBBM. Diba? Extend si PBBM. Ganun lang. Diba? So, yun mga kababaan. Pag si Tulpon talaga, Banana Republic na talaga tayo. Actually, believe naman ako sa kanya, no? Okay naman siya, yun nga lang, sumusobra talaga eh. Sumusobra yung katangahan. <laughs> so yan, makakababay na sa dyan po sa 900 po na no, So hindi pa po nakakapag-like. Palag na lang po ng video po na to. And then, dyan po sa team Replace. Ano mga sabi nyo nga po dito sa lumabas nga po na survey na Rapid Tool po tsaka Sara Duterte lang talaga, no? Number 3 si Lenny. Ang gagawin natin? Di ba? <laughs> So yun, so pag-comment lang po sa baba, binabasa ko po lahat yan. So thank you po mga kababayan. Thank you po, thank you po. Aba, dapat nang i-revise ang charter change. Ayan eh, ayan nga eh. Madugo kasi yan. Pero syempre, ilalaban natin yan. Ilalaban natin yan. Hanggat popular pa si PBBM, di ba? So yun lang po mga kababayan. Medyo nabubulol na na. Medyo nabubulol na ako na naman. So yun lang po mga kababayan. So maraming salamat po, no?